Jungle. Yun mga kamahalan, pinilisan po natin ang ating video sapagkat na-copyright po yung ating video ngayong araw na to. Kaya yung ating tutorial ay i-voice over ko na lang. So, nilagyan po muna natin ng carbon upang ma-tester natin kung gumagana ba yung grinder. So hindi po gumagana. Nakikita nyo po hindi siya pumapalo. Ilagyan na po natin ng carbon pero hindi po siya pumapalo. Didikitin ko po ulit. Pumapalo po, di ba? May carbon na po siya, hindi po siya pumapalo. Sabi po ng may-ari ay gumagana daw po. Mahaba po ang ating video mga kamahalam at halos ito ay kalahating oras. Binawasan na po natin at masyado po palang marami tayong nakuwang tugtog mula sa ating kapitbahay na nagbibidyoke at na-detect ni YouTube para maging dahilan na ma-copyright ang ating video. Kaya sa ngayon ay ipagtiyagaan nyo na muna ang ating video. Natin ang ating ginagawang grinder upang ma-check lahat ng kung ano ang kanyang sira. Masyado na po kasing itong grinder na to marupok na yung mga wire niya, kaya ang daming putol nang inabot mula dun sa nagpagawa hanggang sa atin. Ayun mga kamahalam, gabi na tayo edit muli nito at nag voice over na lang, pero meron pang tayong narinig na mahinang tugtog mula sa kapitbahay. Sana naman hindi na to ma-copyright at hindi na marinig ang kanta sa kapitbahay. Kaya mga kamahalan, pagpasensyahan nyo ng ating video dahil masyadong maigli na po ang ating video dahil nagkaputol-putol na po dahil pagkahaba-haba pala yung narinig na kanta sa video ng ating kapitbahay. Kaya wala tayong magagawa kundi putol-putulin dahil yung iba'y napakalakas at halos natatalo yung ating salita. Hindi ko napansin na yun pala yung makaka-copyright tayo diyan. Sana naman makapasok na tong ating video. Para makita nyo yung ating paggawa sa grinder at kahit pa paano sana may matutunan kayo. Ayan po't malapit nang magawa ang ating grinder. Pinalitan po natin ng switch dahil sira na po yung switch niya. Kabilaan po na
terminal niya ay hindi na pwedeng gamitin dahil hindi na nagko-contact. Kaya talagang kailangan ng palitan. Pero yung wire ay nagkaputol-putol lang at tumikli, pero nagamit pa rin naman. At yung kanyang pinaka-plug, hindi na rin natin pwedeng gamitin, kaya pinutol na natin. Sila na lang bahalang magdugtong ng panibagong plug. At yung carbon din ay atin ang pinalitan, sapagkat yung dating carbon ng kanilang grinder ay DIY lang. Hindi siya yung talagang akma at para talaga sa grinder na yan. Meron po kasi siyang gilit. Kumakalang po yung dating carbon. At sana po kahit ganito ang nangyari sa ating video ay maibigan pa rin ninyo, at sana may mahapulot pa rin kayong matututunan. Sana po yung ating mga viewers na hindi pa nakasubscribe, subscribe lang po kayo at pakiclick po ang ating notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. At pagka po tayo gagawa tataon na po natin na walang nagbibidyoke o nagpapatugtog na kapitbahay para hindi tayo makapiright. Kasi po sayang yung ating effort para may ma-share ako sa inyo. Palitin na rin po itong plug na to. Naglulos dito. Marami po tayong mailalabas na video dahil hindi lang naman po paggawa ng mga grinder, barena, jackhammer, kahit po sa jack ng sasakyan gumagawa rin po tayo. Kaya abangan lang po ninyo ang aking susunod na mga video. Hindi ko lang po sila kayang pagsabay-sabayin, plus po yung availability ng ating mga pyesa. Konti lang po ang ating budget, kaya kung alin lang po yung maunang magkaroon ng budget, yun po ang una nating ginagawa at sinishare sa ating channel upang may mapanood. Kaya sa mga subscriber ko at mga viewers na patuloy na nanonood, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating channel at kay Maalam. Matetest po natin yan kung good. Nakikita nyo po hindi po mapalo. Ito po pagdidikitin ko. Yan po mga kamaalam, atin po tetestingin. Kung makikita nyo po wala pong plug, ingat lang po sa pagsaksak ng dalawang wire na walang plug. Pero yan po madalas namin ginagawa dahil araw-araw na po namin trabaho yan, aking trabaho, kaya alam na namin ang aming gagawin. At mag-ingat lang po sa ating mga ginagawa. At tumutok po tayo, tingnan mabuti at obserbahan kung tayo po ba'y gagawa, lagi nating titingnan kung yung plug po ba ay nakasaksak sa outlet. Kaya bago po natin buksan ang ating mga grinder, siguraduhin po na hindi nakasaksak. At kapag po tayo nag-testing ng grinder at ating muling bubuksan, siguraduhin ating bubunutin ang plug para maiwasan po ang pagkakuryente o electric shock. Last po yung siguraduhin na
lahat ng tornilyo ay maibabalik muli sa ating gamit na binuksan. At i-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po.